Naimbangal daw yu ka Ilocano. Welcome po muli sa ating munting channel ka Ilocano Farm. Ang video natin ngayon ka Ilocano ay mag-update tayo sa pinapatayo nating bahay. Ito po yung ka Ilocano house. Tara, samahan niyo po ako. Bubuhusan na nila yung hagdanan natin. Gusto mo maladya ko na yung nyo? Yung oro plata na nyo? Oro dyan ako dyan. Oro ito baba, oro dyan nga ito. Gilo di dalo blocks. Para kende dyan higid na nga dyan. Oro, plata, mata. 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 Oro. Oro, plata, mata, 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 oro. Oro di baba na. So dito na jagdanan. Ito naman na yung kusina natin kay Ilocano. Naglalagay na sila ng mga plywood para nga assemblein na nga yung bakal. Para mabuhusan na yung ano natin, yung slab ng kusina natin. Magtanaki ingatan. Jidan. Tama di sa alas mi matangawam di baba ni. Kan simpada di perjalanan tulo na. Di CR dyan mesa, yung ay bangir. Nga to, CR dyan nga to. Ito yung mga dyan kwarto nga mesa nga kasla movie room na. Kan naman di pagtugawan na ni. Ito yung kwarto mo, kimbagatan. Ah. Gagawa na sila ng scaffolding kay Ilocano kasi magpapalitada na dito sa ano firewall natin. Yan. Kaya gumagawa sila kay Ilocano.
Papalitada na sila kay Ilocano, yan oh. Dami nila. Firewall na. Da magwel-welding nga gulolo. Kaslama nagbasi dito eh. Ginawan na ni. Kanin na tayo ng palay kay Ilocano, meron tayong 6 yan. Ano? Diyan may isa nga. No. Kino nagtagsin mo ni? Sinareta sa nabasa pala. Pasin natin. Alala. Meron tayong 6 na sako kay Ilocano. Yeah. Sabi nga, kung kunana niya kakang na ako, eh pag napagnana, Apay, kan niya di oras mga nang kumika ko pa. Ay, ako ba kaya ko kumbaga. Lagi kamu tuh keluar. Yaman ako na naglako. Ada gila ko bibiyal. Siya mano makalag. Yung pintadan sama na kaya lando-lando na dyan nga ito eh. Ganidan sa uluanan, dito ya sa angot eh, wampay nih. Kabil naman dyan ulunan san, nakijilando lang pipintahan da. Linis di pampamayanan ng kalbuting nih. Kusina. Kita mak lagi tadi. Basta magtin. Tama di pagkakuan magtan yun. Tama wire na. Tama nagtipa dyan nga ito. Welding na pala dyan. Hindi ko disin. So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. At kung bago lang po sa aking YouTube channel at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe at nagustuhan nyo po yung aking video ngayon, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo ka Ilocano. Ingat po tayong lahat.